Si Ha Dong-soo ay isang magandang lalaki na may kakaibang kakayahan. Isang gabi, habang naglalakad siya sa mga kalye, kumakanta ng kanyang sariling composed na kanta na High Hanging Metals, kinidnap siya ng ilang organ trafficker at dinala siya. Pagkatapos, unti-unting hinihiwa ang kanyang katawan. Nakapagtataka, nakikita ni Dong-soo ang lahat ng nangyayari sa kabila ng halos patay na siya. Pagkaraan ng ilang sandali, inilabas ng Sir John ang kanyang magkabilang mata at inilagay ang mga ito sa isang tray. Gayunpaman, ang mga mag-aaral ay mukhang nakakakita pa rin. Napansin ito ng Sir John, ngunit bago siya kumilos, nakatanggap siya ng isang tawag sa telepono. Habang wala siya, nakakagulat, ang mga kakaibang bagay na parang galamay ay lumabas sa mga sugat ni Dong-soo at nagsimula silang maghilom. Pagkatapos, muli siyang nabuhay at dahan-dahang bumangon. Habang ang Sir John ay nanonood ng may takot, hinawakan ni Dong-soo ang isa sa kanyang mga mata at inilagay ito malapit sa kanyang eye socket. Narito at masdan, ang mga kakaibang bagay na tulad ng galamay ay humihila ng mata at inayos ito sa lugar nito. Sinubukan ni Dong-soo na kunin ang kanyang kabilang mata, ngunit sa parehong oras, ang Sir John ay nagpatawag para sa backup. Kaya, tumalon siya sa bintana at tumakas. Fast forward sa ilang buwan, isang kakaibang pangyayari ang nangyayari sa parehong lungsod. Isang umaga, isang magandang eskultura ng isang babae ang lumitaw ng wala saan, at ito ay umaakit sa atensyon ng maraming tao. Habang sila ay kakaibang nagkiklik sa mga larawan, biglang tumulo ang dugo mula rito. Sa isang nakakagulat na pangyayari, ipinahayag na ang eskultura ay hindi gawa sa luwad, ngunit ito ay isang aktwal na tao na hinulma upang magmukhang isang estatwa. Sa isang iglap, ang pulis, sa pangunguna ni Chief Inspector Jung Won, dumating ka doon at kunin ang katawan. Gayunpaman, kahit na matapos ang ilang oras ng pagsisiyasat, ang tanging nakita nila ay isang kakaibang marka sa katawan na mukhang kombinasyon ng mga titik na P at L. Kasunod nito, dinala kami sa Dong-soo na ngayon ay nabubuhay sa isang hindi kilalang buhay sa ang syudad. Nakasuot siya ng eye patch para itago ang nawawala niyang mata at parang kinilig sa pangyayari. Isang gabi, habang nag-ensayo siya ng kanyang mga kanta, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang eye socket at nakaranas siya ng isang pangitain. Sa loob nito, nakikita niya ang isang first-person view ng isang taong tumitingin sa larawan ng mga zodiac sign sa kanyang computer. Isa sa mga simbolo sa larawan ay ang salitang TL na nakaukit sa namatay na batang babae kanina. Napansin din ni Dong-soo ang isang hanay ng mga sketch sa paligid ng mesa ng tao. Kapag natapos na ang kanyang kakaibang pangitain, hinuhusgahan niya na nakikita na niya ang kanyang kabilang mata na inilipat sa ibang tao. Kinabukasan, habang si Dong-soo ay nasa kanyang pinagtatrabahuan, isang junkyard, napansin niya ang ilang mga magnanakaw na nanliligalig sa kanyang matandang amo. Sinubukan niyang pigilan ang mga ito, ngunit sa halip ay nabugbog siya. Pagkatapos, isa sa mga tulisan ay naglabas ng kutsilyo, at inihampas ito kay Dong-soo, umaasang maiiwasan niya ito, ngunit hindi gumagalaw ang huli. Dahil dito, naputol ang tainga ni Dong-soo, at nahulog sa lupa. Takot na takot ang mga tulisan sa nakita, at agad silang tumakbo palayo. At pagkatapos nilang mawala, ginamit ni Dong-soo ang kanyang mahiwagang kakayahan upang idikit ang tenga pabalik sa kanyang katawan. Samantala, ang mga organ trafficker ay nagbabantay kay Dong-soo dahil ang kanyang walang kamatayang katawan ay maaaring nagkakahalaga ng milyon-milyon. Punong tagasiyasat, napansin din siya ni Jang malapit sa mga pinangyarihan ng krimen at pinaghihinalaan niya na may gusto siya. Sa gabi, sinusubukan ni Dong-soo na lunurin ang kanyang pagkabalisa sa pamamagitan ng paglubog ng sarili sa musika. Kumuha siya ng gitara at sinubukang patugtugin ang kanyang kantang High Hanging Metals. Gayunpaman, dahil ito ay mahaba, hindi niya matandaan ang mga chord. Kaya, pumunta siya sa kanyang anonymous na channel sa YouTube at pinapatugtog ang kanta sa slow motion para maunawaan ang mga chords. Kasabay nito, ang lalaki mula sa kanyang paningin ay tumutugtog din ng parehong kanta, at sa sandaling gawin niya ito, ang kanyang mga mata ay nagsisimulang sumakit. Nararanasan din ni Dong-soo ang matinding sakit sa kanyang mata. Sawa na sa mga kakaibang pangyayari, nagpasya siyang magtungo sa parehong lugar kung saan siya dinukot at hanapin ang kanyang kabilang mata. Sa kasamaang palad, pagdating niya sa lugar, agad siyang nakilala ng isa sa mga organ trafficker at tumawag para sa backup. Pagkatapos, isang mahabang habulan ang naganap. Si Dong-soo ay makitid na tumakas at nagtangkang tumakas, ngunit sa sandaling iyon, isang batang babae na nagngangalang Lisa ang lumapit sa kanya. Mukhang alam niya ang tungkol sa kanyang kalagayan at hiniwa niya ang kanyang binti upang tingnan kung totoo ang mga chismis. Sa kanyang pagkabigla, pinagaling ni Dong-soo ang kanyang sugat sa isang kisap mata at nakatakas. Kasunod nito, ipinakita sa amin ang parehong lalaki mula sa mga pangitain ni Dong-soo na pinag-aaralan ang kanyang sketchbook. Ang nakakagulat, ang mga sketch ay ang mga taong pinatay at ginawang estatwa. Ito ay nagpapatunay na ang taong may kabilang mata ni Dong-soo ay ang mamamatay tao. Sa susunod na eksena, ipinakilala sa amin ang isang babae na nagngangalang Lirang na papunta sa trabaho sa isang bus. Habang naglalakad, naiinip siya at nagsimulang makinig sa High Hanging Metals na kanta sa YouTube na tila naging viral. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating siya sa kanyang pinagtatrabahuan, at napansin ang maraming tao sa labas. Nakatitig sila sa isang estatwa ng tao, na lumabas na ang pinakabagong pagpatay sa lungsod. Pagkaraan ng ilang sandali, kasama ni Lee ang kanyang crush at team leader. Si Jin-seop, na tahimik at mayabang. Para maputol ang awkwardness, sinimulan ni Lee ang paghuni ng High Hanging Metals na kanta, at kasama nito, nakaramdam ng biglaang pananakit si Jin-seop sa kanyang mata. Gayon din ang nararanasan ni Dong-soo, at nagsimula siyang makakuha ng first-person view sa pamamagitan ng mata ng mamamatay tao. Nakita niya ang babae, Lee, at ang kanyang pinagtatrabahuan. Sa wakas ay ipinahayag nito na ang pumatay ay walang iba kundi si Jin-seop mismo. Nalaman din namin na pareho ng mga mata ni Dong-soo na kinikilala ang kanyang kanta. Kaya sa tuwing tumutugtog ito, nagsisimula silang muling kumonekta sa pamamagitan ng telepathic na paraan. Sa gabi, si Dong-soo ay nakakuha ng isa pang pangitain kung saan mas natitingnan niya ang sketchbook ni Jin-seop. Nakita niya ang mga salitang corpse art, at nagpa siyang hanapin ito sa Google. Sa kanyang takot, nakita niya ang mga larawan ng kamakailang mga pagpatay, at sa wakas ay napagtanto na ang taong may kabilang mata ay sa katunayan ang may kasalanan. Kinabukasan, hindi na siya nag-aksaya ng oras at tumungo sa lokasyong nakita niya sa kanyang mga pangitain. Napansin niya si Lee at agad siyang nakilala. Kaya, lumapit siya sa kanya at nagtanong tungkol sa lalaking kasama niya noong nakaraang araw, ngunit tulad ng inaasahan, naniniwala si Lee na siya ay isang kilabot at lumayo. Ngayon, walang lead si Dong-soo dahil hindi niya alam kung ano ang hitsura ng mamamatay tao. Kaya, nagpasya siyang maghanap ng higit pang mga pahiwatig tungkol sa kanya. Pumunta siya sa isang espesyalista sa horoscope at tinanong siya tungkol sa misteryosong Pial sign. Inihayag niya na ito ay tumutukoy sa planetang Pluto at sa pangkalahatan ay itinuturing na isang masamang palatandaan. Pagkatapos ay binanggit ni Dong-soo ang petsa ng kamakailang dalawang kaso ng pagpatay at nagtanong kung mayroong anumang koneksyon sa pagitan nila. Itinuturo ng espesyalista na tiyak na konektado sila at ipinaliwanag din na ang susunod na katulad na petsa ay ang ika-25 ng Disyembre na bukas. Naalarma nito si Dong-soo habang napagtanto niya na ang susunod na pagpatay ay mangyayari sa susunod na araw. Gusto niyang pigilan ito ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Samantala, dumating si Lee sa bahay ni Jin-seop at nakipagkaibigan sa kanya na hindi niya alam na siya ay isang cold-blooded killer. Pagkatapos nilang gawin, naligo si Jin-seop habang si Lee ay nagmamasid sa kanyang bahay. Nadatnan niya ang kanyang sketchbook at dinadaan ito dahil sa curiosity. Nagulat si Lee nang makita niya ang mga kakilakilabot na sketch ng mga pinatay na biktima, at nalaman niya na ang crush niya, si Jin-seop talaga ang pumatay. Kinabukasan, ika-25 ng Disyembre, at gaya ng hinulaan ni Dong-soo, isang estatwa na bangkay ang natagpuan sa isang liblib na bukid. Isang malaking pulutong ang nagtitipon, at kabilang sa kanila ang mga organ trafficker at inspektor na si Jang. Sa kasamaang palad, napansin ng magkabilang panig si Dong-soo at nagsimulang humabol sa kanya. Ang mga organ traffickers ay unang nakarating sa kanya, ngunit sa takdang panahon, ang misteryosong babae mula kanina, Lisa, dumating at kumatok sa kanila. Pagkatapos ay dinala niya si Dong-soo sa isang ligtas na lugar at ipinakilala ang sarili ng maayos. Tila, siya ay isang nobelista na kasalukuyang nagsusulat ng isang artikulo tungkol sa Connects. Ang Connects ay mga supernatural na tao tulad ni Dong-soo na may kakayahang muling buuin ang kanilang mga bahagi ng katawan, kaya ginagawa silang immortal. Bago umalis, nagpalitan ng numero ang dalawa at nangakong magkikita sila sa lalong madaling panahon. Sa kabilang banda, nilapitan ng isang natatakot na Lee ang isa sa kanyang mga kasamahan at sinabi sa kanya ang tungkol sa nakita niya sa sketchbook ni Jin-seop. Nang maglaon, nakilala niya si Jin-seop at humiling na magsalita ng pribado. Pumunta ang dalawa sa rooftop at hinarap siya ni Lee dahil sa pagiging mamamatay tao. Ipinaliwanag niya na nakita niya ang lahat ng kanyang sketch at ang kanyang masalimuot na masasamang plano. Pinagmamasdan sila ng kanyang kasamahan mula sa isang sulok, ngunit sa kasamaang palad, nagring ang kanyang cellphone at nasira nito ang kanyang takip. Naalarma, pinatumba muna ni Jin-seop si Lee at pagkatapos ay hinabol ang kasamahan. Itutulak na sana niya ito palabas ng gilid ng gusali, ngunit sa sandaling yon, nagsimulang magring ang cellphone ni Lee na may mataas na hanging metal na kanta bilang ringtone. Masakit ito kay Jin-seop at kasabay nito, natanaw ni Dong-soo na nasa malapit. Ang rooftop. Sa kasamaang palad, bago niya marating ang lugar, inihagis ni Jin-seop ang kasamahan mula sa gusali, at pinatay siya. Tinapos din niya si Lee para itali ang lahat ng maluwag na dulo. Sa lahat ng oras na ito, patuloy na tumutugtog ang kanta, at nasaksihan ng takot na Dong-soo ang buong pangyayari. Ang tanging palatandaan na napansin niya ay ang Amerikana ng mamamatay tao. Sa kabila nito, nagmamadali siyang pumunta sa gusali sa pamamagitan ng pag-iwas sa maraming security checkpoints. Pagkatapos ay tumakbo siya papunta sa bubong ngunit wala siyang nakitang iba bukod sa walang buhay na katawan ni Lee. Sa puntong ito, ang buong gusali ay dinudumog ng mga pulis at nagpapanik na mga tao dahil sa dalawang pagpatay. Sa Sa kabila nito, isinapanganib ni Dong-soo ang lahat at nagpa siyang hanapin ang pumatay na may mata. Bumaba siya at nagsimulang maghanap sa departamento kung saan nagtatrabaho si Jin-seop. Sa kanyang kapalaran, bigla niyang napansin ang isang lalaki na may kaparehong Amerikana ng mamamatay tao at hinabol siya. Hindi nagtagal, nakarating si Dong-soo sa washroom at kinulong si Jin-seop sa loob ng isa sa mga toilet stall. Ngunit sa kasamaang palad, bago niya masilip ang kanyang mukha, may ilang security personnel na dumating at dinala siya. Lumalabas na sinusubaybayan ng mga opisyal ang kanyang mga aktibidad sa pamamagitan ng mga kamera, at pinaghihinalaan siya ang mamamatay tao. Sinusubukan ni Dong-soo ang kanyang makakaya upang ipaliwanag na ang tunay na mamamatay tao ay nasa banyo pa rin, ngunit walang nakikinig sa kanya. Sa kabutihang palad, ang nobelista, si Lisa, muling lumapit sa kanya at pinalaya siya. Samantala, si Jin-seop ay naiwang lubos na hindi makapaniwala sa kung paanong may nakakita sa kanya na ginawa ang mga pagpatay. Gumugugol siya ng ilang oras sa pag-iisip tungkol dito, ngunit hindi nakarating sa konklusyon. Ngunit nang marinig niya ang parehong kanta at makaranas ng matinding sakit sa kanyang mga mata, sa wakas ay napagtanto niya na ang kanyang inilipat na mata ang sanhi ng problema. Ang sinumang may kabilang mata ay makikita sa pamamagitan niya at maranasan ang lahat ng kanyang ginagawa. Sa kabilang banda, iniuwi ni Dong-soo si Lisa at ipinaliwanag sa kanya ang lahat mula sa simula. Nagsimula siya mula sa kanyang pagkabata kung saan nahulog siya sa isang puno at nabali ang kanyang mga paa, ngunit mahimalang, ang bawat buto ay naayos ang sarili sa loob ng ilang segundo. Tinawag siyang halimaw ng kanyang mga kaibigan at maging ang kanyang pamilya ay humiwalay sa kanya. Ipinaliwanag ni Dong-soo ang tungkol sa gabi kung saan siya kidnap ng mga organ harvester. Siya ay naputol at ang kanyang mga mata ay inilabas. Ngunit dahil sa kanyang kapangyarihan, lahat ng sugat niya ay pinagaling niya at nagkamalay. Pagkatapos ay ibinalik niya ang isang mata at tumakas sa eksena bago siya nilapitan ng mga masasamang tao. Ngayon, nagkakaroon na siya ng first-person visions ng taong may kabilang mata niya. Ang tao ay walang iba kundi ang pinakapinaghahanap na mamamatay tao sa lungsod. Alam niya ito dahil sa mga detalyadong sketch at iba pang plano na nakita niya sa kanyang mga pangitain. Gayunpaman, ang problema ay hindi pa rin niya nakikita ang mukha ng mamamatay tao. Nang marinig ang lahat ng ito, nagulat si Lisa, ngunit gayunpaman, nagpasya siyang tulungan siya. Binigyan din siya ng isang pares ng salaming pang-araw upang hindi siya makita sa radar, dahil ang kanyang iconic na eye patch ay naging madaling makilala. Sa gabi, pumunta ang dalawa sa isang department store para kumuha ng mga supply. Kung saan napansin ni Dong-soo ang kanyang wanted poster sa dingding. Naalarma, mabilis siyang tumakbo palabas, at sinubukang tumakas, ngunit kasabay nito, ang kanyang mata ay nagsisimulang sumakit. Pagkatapos, nakita niya ang killer na nanonood ng kanyang video sa YouTube. Napagtanto nito si Dong-soo na makakakuha lamang siya ng mga pangitain kapag pinakinggan ng pumatay ang kanyang kanta na High Hanging Metals. Mamaya sa gabing iyon habang siya ay nag-iisip ng mga ideya upang harapin ang sitwasyon, muli siyang nakakuha ng isang pangitain. Sa pagkakataong ito, nakita niya ang sarili niyang sketch na iginuhit ng mamamatay tao. Mukhang sinusubukan ni Jin-seop na balaan si Dong-soo na lumayo sa kanyang negosyo. Gayunpaman, sa proseso, hindi niya sinasadyang ipinakita ang kanyang mga susunod na target, na kung saan ay 3 babae sa paaralan. Nagulat si Dong-soo sa kanyang nakita, at nagpasya siyang hanapin ang pumatay bago mangyari ang anumang kamatayan. Alam niya na ang buong lungsod ay nakabantay sa kanya, ngunit sa puntong ito, wala siyang pakialam. Sa huling eksena, habang naghahanap si Dong-soo ng mga pahiwatig, napadpad siya sa isang musikero sa kalye na tumutugtog ng cover ng kanyang kanta. Saglit na nakalimutan niya ang lahat ng kanyang mga alalahanin, at naliligaw sa ganda ng kanta na siya mismo ang lumikha. Gayunpaman, ang masayang sandali ni Dong-soo ay panandalian dahil muli siyang nakakuha ng isang pangitain. Nakakagulat, sa loob nito, nakikita niya ang kanyang sarili na nanginginig sa sakit. Ibig sabihin, pinagmamasdan siya ng killer mula sa malapit. Nang matauhan si Dong-soo at tumingin sa paligid, napansin niya ang isang anino na nagmamasid sa kanya mula sa isang malapit na kotse. Sumigaw si Dong-soo at agad siyang hinabol, ngunit kasabay nito, dumating si Inspector Jung at ang kanyang mga kasamahan at inaresto siya. Nagtatapos ang episode bilang isang nawasak na Dong-soo ay dinala sa istasyon ng pulisya.